umaga, ang nayoy tahimik, ang maraming dampay, narot na kapinid. Liban na sa ibong, maagang umawit, ay wala ka man lang marinig sa bukid. Di kaginsa-ginsay aking naulinig, ang pagtitilaok ng manukong bulik. Tiktilaok, tiktilaok! Ako'y nababangon at aking naisip, pintak kasi ngayon, may sabong sa Pasig. Gadali pa halos ang taas ng araw, sa likod ng gintong bundok ng silangan, ay kinuha ko na sa kanyang kulungan ang manukong bulik na sadyang panlaban. Kay gising na bulik at aking hinusay, bawat balahibong nasira ang hanay. Ang palong ay aking hinimas ng laway, binughan ng aso, nang upang tumapang. Muling nagtilaok ng napakahaba, tiktilaok! Tiktilaok! At saka gumiri ng lalong magara. Kumkukutukutukpat, kumahik sa lupa, napalatak ako ng hindi kawasa. Ang aking puhunang 10 piso yata'y nabilang ko tuloy sa malaking tuwa. 10 pisong gusto ang aking nawika. Kapag ka nanalo'y doble na mamaya. Nang aalis ako't handa ng talaga, siyang pagkagising ng aking asawa, sinabi sa aking iwanan ko siya nang maipamariyang 2 piseta. Ang sagot ko na may mangutang ka muna't sa pagbabalik ko ay babayaran ta. Ngunit di pumayag, ako'y umalis na't baka ang baon ko ay makulangan pa. Sumakay sa tramya na patungong Pasig, nataglay ang tuwang walang kahulilip. Hinimas-himas ang manukong bulik at inaantig ko ang lakas ng bagwis. Nang ako'y dumating sa Pasig kong nais, di naman na laon ay aking sinapit. Ang lumang sabungan, tao'y nagsisikip. Nakiupo ako't nakikiumpok-umpok sa hanay ng mga taong tangay manok. Ang aking katabi agad kong hinimok na kami nagkahig upang magkasubok. Nagkayari kaming sa labang susunod, mga manok naming siyang magsasalpok. Kaya ako noon sa tuwa ng loob, ang panalo'y tila salat ko ng halos. Nang kami naroon na sa sadyang bitawan, ang sigaw ay halos hindi magkamayaw. Ang dala kong kwarta, todo sa pustahat, pati kusing yatay ipinagkaubusan. Sa pula, ang do'y hiyawan. Sa bulik, ang dito'y tawagin. May logro ang Diyos ng aking kalaban at may dublado pa akong napakinggan. Ang tari ay aming hinubdan ng katad at ang talim nito'y kumisap na kagyat. Iniaro ko na ang manok kong hawak saka ibinaba ng lubhang banayat. Nagpandali na po sa gitna ng galak ang bulik at pulang kapwa malakas. Nang magkasalpok na sa dakong itaas, ang pulay na tarit, bitok ay lumabas. Panalo na ako ang aking nasambit. Ang kagalakan ko'y walang kahulilip. Ngunit sa hindi ko malaman kung bakit, ay biglang tumakbo ang manok kong bulik. At hagad ng pula sa sulok sumiksik na nangungupiteng sa karuwagay labis. Kaya sa nangyari, ako ay nanlamig, pinagpuspusan pa ng gamunggong pawis. Nang aking kunin na ang manok kong duwag, ngali-ngali ko nang sa lupa'y ihampas. Biro bagay itong wala na magsugat, ay siyang tumakbo nang wala sa oras. Ang sambalilo ko'y nalamnot kot sukat at ako'y nanggigil sa sariling palad. Hiyawan ng tao'y hindi magkamulat at parang tsupe ang manok kong hawak.
at ako'y umuwing malatang malata, malamig ang tulo ng pawis sa mukha, ng aking sapitin ang sira kong dampa, sa aming palayok, tutong man ay wala. Mainit ang ulot, walang patumangga, sa aking asaway, nasabi kong bigla, o anak ng tupa, ako ay sinama, dahil sa kanina'y namisit kang lubha. Sa nangyayaring ito'y isang bagay lamang, ang sa pagkatalo'y aking natutuhan, bawat pagkabigo ay aral sa buhay, at tinandaan kong sabong ay ilagan. Iyang mga taong lagi sasabungan, todo kong pumustat, todo kong humapay, alin sa dalawa ang kahihinatnan, mamatay sa gutom o kaya'y magnakaw.